So, hi guys! Ayan, napaaga ang aking LS guys kasi tapos na yung trabaho ko kaya ayun, mag-LS na tayo. Shout out to all. Ayan, shout out sa lahat. Hello Auntie, hi Ling, Jessica, hello. Auntie Joanne, Sisling Cebuano channel. Ayan, Jessica Coral. Ayan, thank you. Jabhar, Sabmar, hello. Thank you so much. AJ's vlog, ayan eh. Salamat Papa Bikers. Wait lang, mag-ano lang ako. Mag-share lang ako ng aking live stream. Ayan, my friend Dan, tamsak na, sabi ni AJ's vlog. Thank you so much. May premiere pala ako mamaya. Wait lang. Neng Valencia, I'm here sis. Silip-silip lang, medyo busy. Ayan, thank you sis. Wait lang, mag-ano ako. Asan yung ballpen ko? Maglista ako para sa paangat natin. Kagigising mo. Sige, tanggalin mo muna yung muta mo dyan. Ayan, salamat. Pa-share naman sa community nyo, guys. Thank you. Wow, thank you so much, sis. Neng Valencia. Thank you so much sa pag-join. Ayan, sis Panglaw. Hello. Alalay ni Eve. Sidip lang ako, sis. Sige lang, sis Eve. Thank you sa pagdalaw. Thank you so much. Sige lang, sis. Aba. Napansin din. Yes, of course. Ayan. Hi, sis. Hi, Ling. Busy pa ako, sabi niya. Ayan, sis Panglaw. Mega love shoutout, sabi ni Ling. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, pa-connect naman sa ating, guys, new member. Mag-grade 5 pa lang po siya. Ayan, shoutout 7 billion in the house, sabi. Ayan, Romel Tan. Hello. Thank you so much. Ayan, pa-share naman, guys. Ayan, thank you.
Ayan, thank you so much. 6 million in the house. Magbaba lang kayo ng bahay nyo, guys, or just type Ilocana. Thank you. Venus Tabangay, Tamsak Kalembang All. Hello, thank you, Venus. Kumusta, bebe? Good morning. Ayan, na-shared na kita. Ayan, salamat naman, Sis Eve. Ayan, di kita niyo si Sis Eve, guys. Ayan. Wait lang, baba ko yung bahay niya. Ayan. Yan yung bahay ni Sis Eve, guys. So, puntahan nyo yan. Lagi yan nagpapabingo. Nagpapalaro ng GCash or load. Ay, wrong spelling. Thank you, Sis Eve. Good night. Sweet dreams. Ayan, salamat sa 6 million in the house. Ayan, shout out. Ayan, magbaba kayo ng bahay niyo dyan, guys. Just, padikit naman, host. Full pack na po ako sa'yo. Sabi, matagal na kitang dikit, Romeltan. Matagal na kitang dikit, Kabsat. Ayan, salamat sa 3 million in the house. Wait lang, guys. I-share ko lang ito. RGB10 vlog, may kanta mangisda ka. Aya, bangon, ante. Uy, salamat, sis. Wait lang. Thank you sa palipad. Thank you so much. Wait lang, ilagay ko sa Ibaba ko po yung bahay nyo. Wait lang. Ayan, thank you, Sisi.
Aritmos, Genya USA, thank you po. Ayan, connect lang kayo dyan, guys. Ayan, salamat Sisi. Ayan, Dan Prim Ilocano, Dan, Eve Mariano, Dan, Cheryl Ramos. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much sa 4 million in the house. Wait lang, ano natin yung... Ayan, nandyan pa si... Ayan, salamat sa pag-video mo, Kapsat Sisi, Panglaw Vlogs. Ayan, please connect to our super chatter. Thank you so much. Ayan, paangat natin sila guys kasi baby pa lang po yung kanilang mga bahay. Baka po may alagad po kayo dyan. Ayan, please connect to our super chatter and to our new member, guys. Thank you. Ayan, salamat 4 million. Ayan, sis Jan. Ayan, sis Debbie. Hello. Wala pa kayong jacket. Ayan, salamat. Naglaba ako ng jacket. Ayan, salamat sa 6 million in the house. Wala lang, naglaba lang ako ng jacket. Kasi marami na kasi dun sa sa community kaya ayun. Ayan, padikit po sa ating super chatter, guys. At saka sa new member na nasa screen. Mega love shoutouts, Debbie, sabi ni Jen. Ayan. Ads. Ayan, salamat.
Thank you. Thank you, Sis Jan. Thank you. Super chat winner. Thank you so much. More blessings para marami ka pang ipalaro. Here lang, Sis BG, ha? Thank you so much, Sis Debs. Thank you. Ayan, Job Heart. Thank you, thank you, thank you. Ayan, dikit-dikit lang, guys. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. Dito lang din ako. Sige lang, Sis Aritmos Genyo. Ayan. Sis Love, magbihis muna ako, ha? Sige lang, sis. Take your time, Sis Jen. Thank you. Take your time. Tennessee ka, sis. Oh, sisi. Tennessee ako. Ayan, snowing pa rin ba dyan? Ano, sis, tunaw na. Ano, nag-stop siya nung Tuesday. Snowing pa rin ba dyan? Wala na, sis. Natunaw na yung snow. Ayan, salamat. Ayan, Madmower83, how are you? Long time no see.
Ayan, hello po from Arithmos. Ayan, thank you so much. Ayan, padikit po sa ating super chatter and new member guys at saka sa lahat po ng binababa ni Nightbot. And please do thumbs up my premiere po later. Nakapin po sa taas. Mag-charge muna ako ng mga ididikit ko sa inyo guys. Ayan, salamat po sa 5 million in the house. Ayan, mamaya before po ako matapos, magro-roleta. May mananalo po ng watch hours. Ayan, Mad Mower, awesome host. Ayan. Ayan, please connect. Wait. They are not yet, Ingat ka dyan, sis. Kayo din dyan, sis. Thank you. I-charge ko muna yung mga alagad ko. Didikit ko sa'yo, sis Arithmos, ha? Kasi nalobat. Ayan. Hernandez, Tamsak host. Ayan, salamat, Kapsat and Insan Marisa. Pag nakalaptop ako, magpa-member ako. Sige, sis. Thank you, sisi. Nakapon kasi ako, di ko makita ang join button. Oo, sometimes kasi sis, tawag dito,
Sometimes hindi makita kapag cellphone yung gamit, lalo na kapag iPhone. Hindi siya nagpapakita. Ayan, dan tamsak sa Premiere po, sabi ni Hernandez. Ayan, pwede lang po kayo magbaba ng bahay niyo or just type Ilocana. Kahit sa Chrome mo buksan, Sisi? Kahit sa Chrome mo buksan, wala pa din yung join button niya. Arjeven Harang. Ayan, AJ's Adventure. Ayan, thank you. Thank you, guys. Ilagay ko kayo sa roleta para mamaya before ako, before ako mag-end. Magbubunot ako ng mananalo ng watch hours. Ayan, thank you sa inyong lahat. Ayan, mega love shoutout Ate Ilocana, sabi ni AJ's Adventure. Arjeben, si Jessa to ate. Oo. Ayan, Arjeben, hello. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay dyan or magdikitan. Mga guys, magtulong. Ayan, padikit po sa ating new member and super chatter guys. Na baby pa lang po yung bahay nila. O, tignan nyo na po. Tusok na kabsat. Ayan, salamat. Oo, kabsat. I remember kabsat. FTV vlog. Ayan, salamat sa 5 million. Wait lang. Guys, padikit naman po yung nasa screen, guys. Padikit naman po, pa-help naman po. Padikit, guys. Magbalik lang, balik. Magbakas lang, balik agad, sabi ni AJ's Adventure. Ayan, magdikit-dikit lang kayo, guys. Para masaya tayong lahat. Ayan, sinong gustong umakyat, guys, para samahan ako sa taas? Sis, PJ lang ako. Nasa Walmart ako. Sige, sis, ingat. Ingat, sisi.
Balik ako mamaya pag uwi ko. Sige sis, take your time sis, ingat. Mamaya siguro pupunta yung mga kaibigan pa natin kasi medyo maaga pa. Ayan, salamat. RG Bendan po sa'yo, pabalik na lang, sabi ni Hernandez. Ayan. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Ayan, padikit guys. Magbakas lang. Balik ako agad. So please, sabi ni AJ's Adventure. Ayan, salamat sa 4 million in the house. Ayan, Weng Rica Frente. Ayan, tamsak gayam. Ayan, salamat. Salamat sa patamsak mo gayam. Wait lang, ilista kita dito. Guys, huwag kayong aalis ha. Sayang yung watch hours na mapapanalunan nyo mamaya. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, just type Ilocana lang guys. Ilocana. Ilocana, just type Ilocana mga kaibigan. Ayan, AJ's vlog done to you, sabi ni Hernandez. Ayan, magmahala lang kayo dyan, 7 million in the house. Ayan, padikit po sa nasa baba. Ay, nasa baba, nasa screen po. Ayan, link channel tamsak sis. Ayan, salamat. Link channel, ikaw din ba si Ling Cebuano channel, sisi? Ayan, salamat sa 9 million. On the way po, sabi ni AJ's Adventure. Yan, magmahalan lang kayo dyan, magbigayan. Ayan, si ninja ko to. Ayan, salamat naman sa mga paninja. Baba ka ng bahay, hindi ko makita, sabi ni Hernandez. Hernandez, baba mo daw yung bahay mo, kabsat. Ayan, 8 million.
On the way sa mga dumikit, sabi ni AJ's. Ayan. Dan AJ, sabi ni Arjeven. Ayan, magmahal lang kayo dyan. Magmahalan. Arjeven Dan, sabi ni Miling Channel, guys. Ayang Nin Faves, thank you Sisi. Nin Faves, thank you sis sa pagdalo ulit. Ayan, may jacket ka na Sisi, Nin Faves. Ayan, magmahal lang kayo dyan. Pwede na kayo magbaba ng bahay nyo, guys. May jacket na po kayo. Or just type Ilocana. Ayan, Ning Faves, thank you. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, Arjeven, padikit din. Ayan, done na si Arjeven sa'yo, AJ's Adventure. Ayan, magmahalan. Ayan, padikit po sa ating mga kaibigan, guys. Lalo yung mga naka-pa-skill po dyan, padikit po, wala pang nadagdag, kaya hindi ko, ayan, nadagdagan ng isa si Nengneng Valencia. Ayan, salamat sa 6 million in the house. Thank you so much. Guys, patamsak po sa premiere ko mamaya. Thank you. Weng, baba ka ng bahay, sabi ni AJ's. Ayan. Ayan, biyahe ni Bimbo. Ayan, salamat kapatid sa pagdalaw mo. Thank you, may jacket ka na dyan. Salamat sa patamsak.
Ayan, magmahalan lang kayo dyan, guys. Libre-libre. Ayan, nagbaba ng bahay si. Ayan, new premiere. Ayan. Sige, baba mo lang dyan, biyahe ni Bimbo. Tamsakan natin yung premiere mo or new premiere mo. Salamat, host. Ayan, new premiere, sabi ni biyahe ni Bimbo. Ayan. Ayan, dandamsak number 10 ako, biyahe ni Bimbo. Ayan, patamsak po sa premiere ni biyahe ni Bimbo, guys. Salamat, host. You're welcome. Ayan, salamat, guys. Ayan, biyahe ni Bimbo, dan tamsak po, sabi ni Hernandez. Ayan, magmahalan lang kayo dyan. Ayan, bakit 1 million na lang ito? Shout out, tumalon na!
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. Oo, isa na lang nakita mo. Bebe Jessa? I'll never let it get me down. So when negativity surround, I know someday it'll Iisa na. I've been waiting for, I've been crying for the people to see that we don't want to fight no more, that we no more, and our children will say one day, one day. Si Weng lang dumikit sa akin. Sabi ni Hernandez, tapos na sa'yo. Sabi ni Arjeven. Si Arjeven siguro yung dinikit niya si FTV. We not lose, we are lose, and defeat the souls of the innocent, blood French pavement, keep on moving, though the water still raging, and in this place you may lose your way, no way, you might try to praise you, don't let it get you no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. Guys, dapat po magdikit po ng maayos. Bawal po ang budol. Isa lang nag-count. Ayan, 2 million. Ayan, tumaas. Di ko alam, may nag-una naman sa'yo kanina. Aritmos Genyo USA, I love. Hernandez, kabsat. Hindi daw makita ni AJ yung ano mo, yung dikit mo. Ayan, Nick's Automoto Paint Nick Automoto Paint Works, hello. Ayan, may ano na kayo guys, may jacket na po kayo. Pwede na po kayo magbaba ng bahay or just type Ilocana. Ayan, Kenneth Laorden. Ayan, salamat sa pagtamsak at sa pagpunta mo sa aking bahay. Ayan, mag-stay lang po kayo para may chance po kayong manalo mamaya ng watch hours. Aking mahal, sana ay nasa mabuti ka. ako'y huwag mong intindihin. Ayan, salamat sa 2 million. 2 million in the house. Nadaan sa awitin, malulungkot kong damdamin, naaalilo pa rin. Panaginip ko'y lagi. Dan po sa premiere mo, host, sabi ni Nick Automoto Paint Works. Thank you so much.
Ayan, magtikita lang kayo dyan guys and please connect to our, yung mga nasa ano guys at saka mga binababa ni Night Boat. Ayan. Malayo kay paring kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay parating kapiling ka. Mahal, Ayan guys, magdikit lang po ng maayos guys para po ano, maganda. Para po tayo ay aangat lahat. panaginip ko'y lagi. Ayan sis Jam, hello. Wait lang sis, bigyan kita ng ano, ng bra, charot. Kasi naglaba ako kasi. Ayan, dikit-dikit magbaba kayo ng premiere nyo dyan guys. Malayo kay parating kapiling ka. Mahal, Kumusta ka? panaginip ko'y lagi ikaw. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay parating kapiling ka. Mahal, Ayan, salamat. Salamat guys. ka. Ayan, premiere ko te. Ayan. Sis, what time ka matapos? Maya-maya hintayin ko matapos yung aking ano, aking premiere. Ayan, batamsak po sa premiere ni ano guys, ni Jessa. Ayan, i-flex natin. Ayan, mega love shoutout Ate Jen, sabi ni
Ayan. Ayan, patamsak po sa premiere po ni AJ's. Wait lang, tamsakan ko ha. Ayan, nakatamsak na pala ako. Harapin ang bukas mo'y Darating 4 million. Next on the way, sabi ni AJ's. mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Ayan, Carson. Hello, hello. Ayan, kumusta? Ayan, ano lang kayo dyan, magdikitan, guys. Panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulung. Ayan, tusok lalags. Hi, Nika. Ayan, bigyan kita ng panty. Ayan, may panty ka na dyan, Nika. Ayan, magdikit-dikit, guys. Pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan. Color pink panty. Yes, color pink yung binigay ko sa'yo. Ayan, shout out. Ayan, harang tamsak, sabi ni Milka. Hi, Milka, Milka. Ayan, salamat sa paharang at tamsak mo dyan. Ayan. Ayan, pinasok na niya yung ano. Ganda naman sa pink panty, lol. Ayan, thank you. Ayan, mega love shoutout si Hubag. Ayan. Ayan, magdikitan kayo. At pa-share na rin sa inyong mga community, guys, para dumami naman tayo. Milka Hubag is the key. Umakyat ako sa lift kaya nawala ako, ha. Hi sis Jam, may premiere ka. Ibaba mo dyan at tusukin natin. May premiere din ako mga 1:15 p.m. Ayan, patamsak ko sa premiere. Ayan, salamat, sabi ni sis Jam. Ayan, patamsak ko sa premiere ni sis Jamaica, guys. Ayan, dan tusok na sis. Bakit ay aking makakanta? Ha? Ayan, 7 million in the house. Ayan, 7 million. Hello. Sino ka man? Ika'y patuloy kong mamahalin. Kahit na mahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko, na
padikit po kay Sis Aritmos, Kenya, USA po. Dahil mahal kita, sa'yo lamang. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Salamat sa pabiji, Nika. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Ayan, Trina Ganda Vlogs. Hello ho. Ayan, hi po. Trina Ganda Sisi. Ayan, pwede lang po kayo magbaba ng bahay dyan. Team Solid, yes. Mega love shoutout Sexy Nika, sabi ni AJ Anderson. Ayan, just type Ilocano, guys. Bakit? Binigyan na kita ng... Ayan, may jacket ka na dyan, sis. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang Limot mo na. kay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Ayan, salamat sis. Ayan, sabay kayo ni Taiwan Girl. Ho, ho, ho. Ayan, patamsak po sa premiere ni Carson. Ibaba ko mamaya, Carson, ha? Ayan, number 122 ako na tamsak Carson's World. Wow! Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya? Ayan, magbabarang po kayo ng bahay. Sana yung premiere ni Sis Jam. Naalala ka sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala. Ay, AJ, ibaba mo ulit yung ano mo. Ibaba mo muna yung premiere mo yung kanina. Bago yung kay Sis Jam at kay kay Carson. Para pagpalit-palitin kung ipin. Hi, Barge! Kumusta? Ayan, may na. Naglaba kasi ako ng mga brief at panty nyo. Charot. Ayan, salamat. Seshi Vlog, hello, good morning, Kabsat. Kabsat, good morning. Bakit wala ako jacket? Ayan, naglaba ako ng mga brief at panty nyo, guys. Naglaba talaga ako. Kasi nangangamay na, charot. Nangangamay na. Ayan, thank you so much.
Isa, wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Thank you, thank you, Bart. Ayan, salamat sa 4 million in the house. Sheshi Vlog, Sisi, sabi ni Sis De. Ayan. Ayan, AJ, Jessa. Hello. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan. Sa pagsapit ng dilim, Ako'y naghihintay pa rin. sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa Ayan, harang, sabi ni Borge. sandali. Ayan, hello, Kabsat Renz. Kumusta? Malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ayan, salamat. Sisi host, you're welcome, sis. Ayan, pa-share din po ang ating lives. Ayan, salamat, guys. Ayan, may jacket ka na, Kabsat. Ay, may brief ka na dyan. Ayan, palablab po, sabi ni Kinix Otomoto. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng Ibig sa sa batis, Ayan, thank you so much. ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya. Ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin mo. La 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 la. Ayan, salamat. Hi, Renz, sabi. Seshi, mega love shoutout, sabi ni Renz. Ayan, hi ate. Hi ate Julie, thank you.
nyo na ba ito kapaligiran natin? Mabuti na ang ibon tubig pa ay maitim at ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Pwede magpatamsak ng premier host. Pwede naman. Puntahan ko mga drop link host. Hub group. Kuskus. Sige lang. Sis. Baba mo lang dyan, Kapsa. Tusukin natin. Ilay sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Tumigil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung timulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ayan, patamsak sa premiere ko, adding host. Sige, baba mo dyan, ate. Ayan, patamsak po sa mga premiere po dyan. Support lang po tayo. Magbigayan po. Ayan, pang 37 ako, Kapsa Trends. Kalikasan, kinabukasan, nakabataan. Dan po Neng Valencia Night Boat, sabi ni Nix Automato. Ayan, sige lang, magbakas ka lang dyan, Renz, ha? Ilay sa dilim. Ilay sa dilim. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, dancing on alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. Ayan, thank you so much. Ayan, Traveler Vlogs and Chaos, hello. Thank you so much for visiting my channel. Uy, iba na. Kung asan na ako nagbabasa, doon pala sa premiere ni Sis Debbie ako nagbabasa. Nakakaloka. Ayan, magbabali, magmahalan, magbikitan. Julie Villartar, balikan. Salamat, balikan kita, Maya. Ginawa lang po, sabi niya. Patamsak lang po ako, salamat, sabi
Ayan, patamsak po sa binaba pong bahay po ni Ate Julie, guys. Ayan, salamat po sa lahat. Busy lang po. Balikan ko po kayo lahat, sabi ni Kabsat Renz. Don't be confused by my smile. I ain't never been more for real. For real. So turn down the lights and close. Ayan, salamat sa 4 million in the house. But you won't need it anymore. You won't need it no more. Let's just kiss you and make it. Dan na po, Premier Julie Villarta, sabi ni Nix Otomoto. Thank you, adding host. You're welcome. You're welcome, Ate Ganda. Ayan, Nix, thank you. Wait lang, balik ko. Sabi ni Julie Villarta. Ayan. Let's just kiss different naked girl. Nagluluto ho, standby lang niya masida ate. Ayan, no problem po, sabi ni Nix. Ayan, salamat po. Wag po kayong umalis guys, mananalo mamaya ng ano, may mananalo mamaya ng watch hours. Take it off for me, that girl. Set your love. Salamat sa 7 million. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan ba ikaw ang pangarap ko? Pagkukulang ako'y hindi nagagabi. Hanggang sa pagtanda-lagi. Nagtatanong lang sa'yo, ay kung hindi ang ibig mo. Kahit mabuti ang buo. Ay magdating ang araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo. Ayan, grabe ang music, rock and roll, sabi ni Sis Jan. Yes.
ay ibabalik natin. Kasama ko. Na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputing ang buho. Sasabihin na lang. Ayan, salamat sa 8 million in the house. Thank you so much. Ang gulo ng buhok ko. Kapag nagbasa siya. Ay ibabalik natin. Ang bilis ng oras. Wait lang, may ibibideo lang ako. Ayan, salamat 5 million in the house. Kahit maputing ang buho. Stuck on you. May sip. Ayan, 5 million in the house. Malaman kung siya ay may boyfriend o wala, pero walang halong malis yan. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Salamat 5 million in the house. Patamsak po at padikit sa ating mga kapatid. Uy, bakit nabawasan ito? Nabawasan si AJ's. Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ako sa ating pagtulog. Oo nga. Nagbawas siya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Sasyakan naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin naman. Grabe yung pagbagsak. Kita ng masarap na almusal. Okay lang yan. Laban-laban lang tayo. Walang susuko. Laban, laban. Oh baby, oh baby, oh baby. Sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby. Ayan, patamsak po sa premiere ni Carson's World. Ayan, salamat sa 4 million.
Laging hanap ko Kung sa bawat sandali. kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kung di ka. Ayan, salamat 5 million in the house. Tayo kay nakapita. Please lang, please lang. Lumingon ka naman. Kahit di mo ang puso ko, laging nakaangat. Please lang, makinig ka naman. Sa amin Ayan, type mo Ilocana ate para madikitan ka din nila. mo, ako'y nagbibiro lamang. Lahat ay gagawin Para mapatunayan. mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Ayan, mag-BG-BG mo na ako, TV watching ako show. Sige, sige lang, AJs. Lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaabang. Please lang, makinig ka naman. Sa awit ng pag-ibig ko na para. Carson's done complete, sabi ni Ate Julie Villarta. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Please lang, please lang. Lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaabang. Ayan, salamat sa 5 million in the house. Ay, ay, wrong spelling. Sa'yo lang. Original composition nga na yan by Lemongrass. Tinigil at tanging panalangin ka. Sa gabi lumalabas sa mga bituin ay nakakulit ka. Ilang linggo na rin ako nakangalat tulala. Laging napapanggap sa bisig ko may nakayakap ka. Sana itinggit itong aking mga hiling. Ako'y nananalagi na ika'y nabasa akin. Kung di bali, sana na lang ako ay pasilin. Kung pag-iilat na naisip, itong aking gagawin. Babaguhin ko, ako, ang buhay ko.
sa'yo. Salamat sa 6 million. Ang mundo mo, paseo. Nagpapasakin ang iyong damdamin at makapili ang sangkulan mo. O ano na paulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatulo. Naaalala ang isang kanyang mata. Lalong-lalo na bitas ng labi at pulang-pula. Ayan, sa 6 million yan, gusto nyong maglaro? Ayan, gusto nyo maglaro ng karera for watch hours. Para may magawa tayo. Mag-isa ka lang, AJ's Adventure. Ayan guys, press 1 po sa gustong maglaro ng watch hours. Ayan, 6 million in the house. Oo, ikaw lang maglaro. Hi. Nag-press. isa lang gustong maglaro. Nagpapasakin ang iyong damdamin at makapili ang sangkulan mo. Ayan, Ana Marie Concha, long time no see, Adeng. Kumusta? Long time no see. Nick, sali ka laro, sabi ni Dan po Iris Tikagan Nightboat from ayan. Sa mga gusto po ng watch hours or sa paharang, mag-press 1 para maglaro tayo ng karera. Emoji. Emoji lang para mas marami kasi hindi ako naka-premium. At makapili ang sangkulan mo. Kumusta Pilipinas? Sa kamay lang mga naka-uniforming masugas. Ayan, nag-press 1 si AJ's. Dalawa pa lang kayo. Madiksyak makanood. Te, awan wifi ko, data lang gamit, kaya ngayon lang ulit. Ah, ganun ba? Idadaan lang sa ganitong filosofiya, rebuilding musika ang ating pinakabugato. Konsensya ang magsisilbing patas ng rado. Guys, padikit naman kay RGB10 guys, kasi maliit pa lang bahay niya, oh. Ayan, may premiere po si Sis Debbie in 15 minutes.
At sobrang hanga, Dalawa lang kayo maglaro. wala nang ginawa, kundi pagkat sila ng kasakiman. Gustong suluhin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas sa kamay ng mga naka-uniformeng mandurugan. Sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga... Ayan, hi Ate Debbie, sabi ni Ana. Palablab po, sabi ni Nix Automoto. Ayan, lablabin nyo na si Nix Automoto, guys. Ayan, 755 pa lang po ang kanyang bahay. Ayan, dikitan kita ngayon, Automoto. Nix. Hindi pala kita dikit. Wait lang, panoorin ko muna yung video mo. Pasukala naman, hinayupan, bakit legal lang na ngayon? Kung buwis lang ang kanilang idadahilan, bakit mas marami pa ang kulang kesa mga napunan? Pampublikong paaralan, kulang-kulang. Pampublikong lansangan, kulang-kulang. Pampublikong paggamutan, kulang-kulang. Kulang-kulang na tayo sa kanila yun. Sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga praning, sila ang tunay na mga kriminal, sila ang tunay na mga sabog, sila ang tunay na mga bangag, sila ang tunay na mga praning, sila ang tunay na mga kriminal. Silang tunay. Silang tunay. 295. Silang tunay. Silang tunay na mga balik. Silang tunay na mga kriminal. Ayan, Princess! Hello! Adik sa pera. Ayan, dikit na kita, Nix, ha? Hindi na ako nagbakas. Adik sa pera. Hi, Princess Joy Tablak. Ang diwata. Ayan, may jacket ka na. Bigyan kita ng jacket kasi naglaba ako ng mga panty at branyo. Ayan, salamat guys. Thank you. Halika na, ako'y yung sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar. Tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan. At mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo, langoy, sa tubig alat. Ayan, tamsak. Ayan, salamat. 8 million in the house. Sa tubig alat, ang sarap maligo. Sa tubig alat, ang sarap maligo. Sa tubig alat. Yeah, man, it's summertime. Langoy! District. Hey! Ay,
nyo makikita. Kaya't ito'y ating ingatan. Ayan, salamat. Noted po, Ana Marie Concha, sabi ni Nick Otomato. Ayan. Problema ay kalimutan. Halika na, sabay tayo. Sinong may gusto? Ayan, Milka sis. Thank you. Ayan, baliktad ang ano na. Ang spelling na. Ayan, salamat. Guys, padikit po kay Nix, guys. Thank you. Anix, baba mo lang yung bahay mo dyan para madikitan ka ng bonggang-bongga. Sarap maligo sa tubig Ayan, patams. Miss Sungit. Hi po, Sisi. Dumaan lang po ako para tamsak sa'yo. Work pa kasi umaga. More power sa channel mo. God bless. Ayan, you're welcome. Patamsak sa aking premiere, madam. Sige, lapag mo yung premiere mo dyan. Ayan, may jacket na. Magbabalang kayo ng bahay nyo or just type Ilocana. Sige, baba mo dyan. Tusukin natin. Ayan guys, may premiere si Sis Debbie in 8 minutes guys. Sugurin natin. Kahit 6 lang tayo dito. Ayan, 6 minutes in the 6 minutes. Hala. Ayan, thank you guys. 6 minutes na tuloy. Salamat sa 8 million. Ayan, nandyan pa si Carson, guys. Dikitan nyo, guys, para mag-grade 8. Ayan, God bless you all, sabi ni Carson. Ayan, just type Ilocano, guys, kung main ang gamit nyo. Nasaan yung hagdan ng mag-premiere, madam? Ha? I-drop mo yung link mo dyan at ibaba natin. I-drop mo yung link mo dyan, yung premiere mo dyan para para ang tawag dito. Para ipin natin. Ayan, tipo tayo sa 8 million nanonood. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, sa gustong mag-join dyan, mag-join na kayo habang maaga pa. Andyan na. Ay, eto ba? Wait lang. May premiere din ako mamaya. 1:15 in the Philippines. Ayan, done po, princess, sabi ni Nix. Ayan, magbalikan na lang kayo dyan.
Routine. Hello, hello. Ayan, may jacket na kayo. Pwede na kayo magbaba ng bahay nyo or just type Ilocana. Naglalak ka. Ayan, 7 million in the house. Ayan, ay, asan na yung premiere ko? Wait lang, hanapin ko nga yung premiere ko. Ayun, no? Ayan, ako yung number 1 sa ayan, nagtamsak na ako, Princess, first honor. Bakit sabi ni tamsak po? Sabi ni Nix, hindi naman nagtamsak. Nix, ayusin mo yung pagtamsak mo kasi wala pa naman tamsak kanina. Nagtamsak ka na kay Princess ka, so wala naman. Ay. Ako lang nang... Wala ka pang tamsak dun kay Princess, Nix Otomoto. Saan ka nagtamsak pala? Sa premiere ba niya na binaba? Or sa binaba ni Nightbot? Malapit na premiere mo. Ilocana. Ako po ang una host. Bakit? Iisa pa lang kasi yung iwan lang po ng bakas. Iisa pa lang kasi, ayan, dalawa na, naging dalawa na. May bala kasi, agbalan sa ni, agbala sa ating YouTube, ba? Sige lang, na kayo dyan. Ibaba mo lang yung bahay mo dyan, Nix, para madikitan ka nila. 77 pa yung aking, ang premiere. Yung premiere po ni Sis Debbie, 2 minutes na lang, guys. Magkasama tayo sa premiere na una lang ako. Oo nga, ang tagal in-upload yung premiere. 7 million in the house. Thank you so much. Follow you. Ayan kay Sis Debbie, guys, 2 minutes na lang. Nanood ako sis, nag-BG lang ako sis Bix. Nandun ako. Pero may 3 akong hindi napuntahan. 3 ata? Oo, 3. May 3 akong hindi napuntahan kanina yung una. Yung mga dumikit galing dito, nalalaglag. Pag dumidikit ako sa inyo, try ko ulit kayong dikitan mamaya. Yung mga dumikit galing dito, nalalaglag. Pag dumidikit ako sa inyo, try ko ulit kayong dikitan mamaya. Andun din ako sa premiere. Nag-BG lang ako. Kasi nakaran naman yung playlist eh. Ayan, play ko ninja. Anong gamit mo dun, sis? Kaya ang daming premiere ngayon, 30 plus, 'di ba?
Ayan, 7 million in the house. Ayan, magmahalan lang kayo dyan. Ayan, magdikit po kayo ng maayos. Pangalawa kang premier sis. Ano, i-reply ko yung sa'yo kasi hindi ko napuntahan yung 1, 2, 3. Yan, salamat guys. Kaya pala hindi kita nakita. Oo sis, kasi naliligo ako kanina nag-start. Ayan, 7 million in the house. Thank you. Mag-type lang kayo ng Ilocano dyan. Si Nightbot na bahalang magbaba ng bahay nyo. Ayan guys, puntahan po natin yung premiere. Pasugod po. Ayan, pasugod po ng premiere ni Sis Debbie guys. Thank you. Palitan mo yung cases ng Ilocana. Ng C. Dito pa rin ako mag-video lang. Sige lang. Pababa atin ang premiere. Ayan, pasugod po tayo. Kaya pala hindi nag-work ha. Ayan, 5 million. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, 4 million in the house. Six minutes lang ata yung premiere ko, sis. 6 minutes lang, sis Bex. Ayan, 4 million in the house. Shout out. Pasugod po sa premiere.
Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ikang babae ay higayang sumagal. Ang pinilala. Ayan, kain host. Anong ulam natin dyan, Panglaw? Manang Biday, hello Kapsat. Ayan, may jacket ka na dyan. Ayan, thank you guys. Pasugod po sa premiere. Nandun po yung mga iba. Wow, haba ng harang, sabi ni Ma. Sige lang. Sige lang. Sige, baba ko mamaya Kapsat. Wait lang. Support ko muna yung naka-premiere. One hour na naman yung natagpuan kong premiere. Ay, harang. May babae ako nakitang kay ganda. Mga matik na ay bibirahin ka. Ay na, nagtuwingin ka sa akin ka ay matik na. Pero inalakalit ko dito sa puna sa puna. Ayan, Donna B. Hi, Sisi. Salamat. Ayan, press 1 sa gustong sumali ng emoji race. Press 1. Kayo dyan. Mag-emoji race po tayo. Ayan, press 1 sa gustong manalo. Ang gusto ng watch hours. Ayan, Donna Bichong. Ayan. First game for 5 hours, watch hours. Ayan, press 1 lang. Salamat, Sisi, and to all who went to my premiere. You're welcome, sis. Ayan. Walang anuman. Dan na ho, sabi ni Sis Panglaw. Salamat, sis. Salamat sa support nyo sa premiere, guys. Ganon din kapag
Ayan, patusok din sa premiere ni Princess dyan po sa sa taas, nakapin. Ayan, sis Milka, thank you. Guys, sa gusto po ng makisali sa karera, sa gusto pong makisali sa karera, mag-press 1 lang po. Skip na yan, skip. Wait lang, hindi niya pala ako marinig. Back to Biginawa. Ayan. Ayan, 6 million. Ayan, press 1 sa gusto ng watch hours. Ayan, nilista kita dito. Milka Hakulbe. Ayan, 5 pa lang ito. Dan na sa nakapin, sabi ni Donna B. Ayan, salamat, Sisi. Tagal, ayan, Manang Biday, skip mo na yan tapos isali kita dito. Dapat maka-present ang mananalo, guys, ha? Dapat naka-present ang mananalo. Ayan, 7 million. AJ's Vlog, Milka, and to all who went, salamat po, balik ni Asak. Dan nakapin, sabi ni Sis Panglaw. Ayan, thank you, guys. Ayan, huwag kayong mag-alala, guys. Suklian kayo agad-agad ni Sis Debbie. Ayan, mabait po yan from California. Welcome po, Sis Debbie, sabi ni Milka. Ayan, patamsak po sa premiere po. Maluoy, maawa, sabi. Ayan, tignan ko kung hindi pa ako nakapagtamsak dyan. Ay, nakapagtamsak na pala ako. Ayan, patamsak po sa premiere ni Sis Donna Bichong. Ayan, 8 million in the house. Bakit hindi ko na makita? Ayan, Jan B, done back, read, comment. Sige, press 1 pa yung gusto ng watch hours or paharang. Oo, naglaba ako ng brief at panty nyo, guys. Naglaba ako ng brief at panty. Sis Donna, nakaset na rin, sabi ni Panglaw. Sige, dagdag ko yung mga yan. Sino pa dyan? Sino pa yung gustong sumali sa ating watch hours? Ayan. Wala na ba, guys? Ayan, done po sa premiere dating dikit Donna Bichong, sabi ni Nix. Ayan, wala na ba, guys? Press 1 sa gustong sumali. Wala na bang sasali? 9 million? Napapagod na ko. Ay, wrong spelling naman. Sige, mag-start na tayo, guys. Eto, ilan ba yung sasali? 7 lang kayo, 7. Ayan, 3 minutes lang kasi maliit lang kayo. For 5 hours.
Ready? Ready na kayo? Ready na? Ayan, sige na. Mag-ready na. Ready, start. Paano yan gawin, host? Ayan, ako ready na. Ewan yung tatakbo, sabi niya. Ayan, sige, i-cheer nyo yung mga emoji nyo, guys. Mag-cheer lang kayo dyan sa baba. Sige lang. Five hours na, 5 hours. Masakit yung paa ng akin. Wow, haha, go, pasali. Andyan ka manang biday, andyan ka. Dapat makapresent yung mananalo. Nagpaparinig sa'yo, nakakanta, paborito ko. Faster talaga. Nag-blast na yung akin, pagod ata, sabi ni AJ. Sa atin, nag-blast na at lumaki mata yung akin. Ayan, sige lang. Go, Imiji Love, sabi ni Sis Panglaw. Nahuli na ako, Sis Gogo, ayan. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. Gora, emoji, go. Ayan, patamsak sa premiere ni Sis Donna, sabi niya. Ayan guys, seconds na lang. Uy! Ayan, next Nikomoto. Next Automoto 1. Next Automoto, say present. Say premiere. Next Automoto 2. Next Automoto 3. Ayan, nag-present siya guys. Ayan, 5 hours yon. Naunahan. Mag-absent ka. Next Automoto. Ayan, prepare your 5 hours playlist guys ha. I-prepare mo yung 5 hours na playlist mo, next. Congrats! Ayan, congrats guys. Ayan, hanggang sa emoji lang ako guys kasi hindi ako naka-premiere kagaya ni RJ. Sampay mo na ako, sabi niya. Sige, another game ulit para masaya tayo. Wait, may gagawin ako. Another game, guys. Hindi emoji, mas masaya ito.
Mas maganda ito guys, wait lang. Another game. Harang ulit. Ha, sabi ni. Mas masaya ito, wait lang. Mas maganda ito eh. Ang nais ko sa tila ay natatanap. Ayan, comment picker tayo ngayon. Mas maganda. Ito yung rules, guys. Comment picker. Panoorin po to. Tapos, ayan, basahin po ito. Ito yung ating game, guys. Next game. Ito po, ipipin ko. Ayan po, panoorin po yung video, yung link na binaba ko, yung nakapin sa taas. And then mag-comment po at sa dulo ng comment, maglagay po ng hashtag galing. Ayan. Makikita ko kung ilan yung magko-comment dito. Wala pang nag-comment. Wait lang, hintayin ko kayo guys kasi 3 minutes video yan. Ang titip ko. Dan kay Princess Pulpak, sabi ni Milka. Ayan guys, yung next game guys for 5 hours. Please watch po yung video na nakapin, yung link po na nakapin. Tapos sa dulo ng comment nyo guys, mag-hashtag ng galing. Hashtag galing ang ilalagay nyo. At ka, Host Enjoy, LS. Sige Kamsa, Cheshi Vlogs, thank you. Dan kay Princess, ayan salamat. Palablab ng bahay, sabi ni Sis Panglao. Guys, please, yung ating next game, panoorin po yung video na nakapin. Tapos sa dulo po ng comment, maglagay ng hashtag galing. Ayan, hello Kanakan. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, salamat po Sis Milka Hakulbe, sabi ni Princess. Guys, gusto nyo maglaro yung comment picker, guys, may mananalo din doon. 5 hours, watch hours ulit. Yung guys, panoorin nyo po yung nakapin po sa taas, tapos maglagay ng hashtag galing doon sa dulo ng comment. Tapos, wala pang wala pang nag-comment. Ayan, may 4 na. May 4 nang nag-comment doon sa video na binaba ko. May 4 na. Ayan, si Nix, si Milka, si AJ, si Donna V. 4 pa lang. Sige, panoorin nyo guys. Sayang din yung Naka-automatic ang replay sa FB page ko. Haha, ganun ko lang nabasa, ante.
Grabe siya. May premiere ako, di ba? Ada premiere ko damdama kanakan. Mga 1:15 dita. 1 hour pa. Ayan guys. Sige, panoorin niyo po yung yung nakapin po sa taas. Tapos dikitan na rin siya. Kung hindi niyo pa po nadidikitan. Padikit na rin po kapag hindi niyo po nadidikitan. Sige, sige, ante. Ayan, harang, sabi ni Milka. 4 pa lang po. Ayan, 5 na, 5 na, 5. Meron pa bang hahabol? 5 na yung nagtamsak. Ay, 5 na yung nanood ng video. Kung hindi nyo pa po kadikit, ha? Ano? Tinadtad ng comment ni Manang Biday, uy. Manang Biday, hindi nakikita yung comment mo, Manang Biday. Manang Biday, lagyan mo ng hashtag galing. Manang Biday. Maglagay ka ng hashtag maglagay ka ng hashtag galing sa dulo ng comment. Ayan, AJ's Vlog. Donna Tulog, Mega Mega Love Shoutout, sabi ni AJ's Vlog. Ayan guys, sa gustong maglaro ng watch hours guys, please watch yung nakalink, yung nakapin po sa taas. Tapos sa dulo ng comment, maglagay po ng hashtag galing. Ayan. Ayan, salamat Milka. IG full Kalembang, sabi naman Manang Biday, para ma-kompleto yung lagyan mo ng hashtag galing yung pinanood yung comment mo para makita dito sa comment picker. Kasi kung hindi mo nalagyan ng hashtag galing, hindi ka mapipili dito kasi wala yung pangalan mo dito. Host, BG lang muna ako, magsalang muna ako ng labahin. Next naman, Nix. Tagalaba ka na ngayon. Ayan. Thank you so much to all na andyan. Guys, panoorin po yung video. Ayan. Hashtag galing. Hashtag. Hindi, hashtag galing yung ilagay mo, Manang Biday. Sige, example ito. Manang Biday, Manang Biday, ganito. Manang Biday, ang ilagay mong hashtag is galing. Hashtag galing. Hindi ka hashtag Ilocana, ha? Maglagay ka ng hashtag galing, hindi hashtag Ilocana. Para isimulan ko na. Sa aking excited. Here lang na muna, ante. Kakain muna, di muna ako kasasali, sabi ni Kabsat. Ayan, 14 million in the house. Thank you. Oo, ganito yung comment picker, guys. Ayan, palablab po, sabi ni Ayan, sige lang. 11 million. Ayan, i-edit mo na yun, Kabsat. Tapos, i-edit mo na, tapos, i-game ko na to. Ayan, 7 na yung nag-comment. Ay, ang galing. Padikit na rin guys ha, kapag hindi nyo pa nadidikitan. Okay, game na. Game. Dapat maka-present yung ha. Mystery, Mega Love Shoutout po, host. Ayan. Done na sa nakapin, Chris. Salamat, Papa Bikers. Thank you. Dami ko comment. Pinadtad mo kaya ng comment. Ayan, sige lang. Watch until the end. Sige na. I-ano ko na to. Ready? Sige na, mag-ready na kayo dyan.
7 yung nag-comment dun sa bahay niya. Oh. Ganito yon, i-start ko na. Ayan, kung sino yung pipiliin niya, siya yung mananalo. Ayan, congratulations, Milka Hakulbe. Milka Hakulbe. Milka Hakulbe, say present. Ayan, present siya. Ganon, mas maganda ang comment picker kasi napapanood yung mga video nyo. Wow, ayan, congratulations sis Milka. Congrats Milka, present. Ayan, ang bilis. Si Benis, masama pakiramdam bukas na ata mag-YT, pahinga daw muna siya. Oo, kaya pala wala. Hindi ko nakita ang kanyang anino. Donna, mega love shoutout, sabi niya. Sige, next game tayo ulit guys. Pero this, different YouTube channel. Pipili lang ako ng medyo, ito na lang. Sige, Ilocano. Host, pasali po later. Sige. Ito. Next game. Ayan guys, next game for 5 hours ulit. Ayan, next game guys. Hashtag Ilocana. Pero dapat sa huli ng sa dulo ng inyong comment, hashtag Ilocana. Wag lang pong hashtag Ilocana ang i-comment nyo ha. Hindi po yun qualified. Ayan, panoorin po yung video guys. 1 minute lang yan. Tapos padikit na lang po kapag hindi nyo pa po nadidikitan ang ating kapatid. Ayan. Manang Biday, please. Mag-comment ka ng naayon sa video, tapos sa dulo ng comment, maglagay ka ng hashtag Ilocana. Wag lang hashtag Ilocana yung iiwan nyo, guys. Maglagay kayo ng comment nyo sa video. Nagulat ako. Sige, 5 hours to guys. Laking tulong na rin to guys. Kung lagi kayong mananalo, di ba? Panoorin nyo po yung 1 minute lang po yan. Tapos, mag-comment po kayo ng naayon sa video. Tapos, sa dulo po ng comment nyo, maglagay po kayo ng hashtag Ilocana. Thank you. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Dan Pulpak Guapa. Hey. Harang ulit ha, Dan, sabi ni AJ's Adventure. Ayan. Wait lang, tignan ko kung ilan na yung nag-comment. Hindi ko Ayan, 7 na. 7. Mabilis lang kasi yung pag-ikot niya, yung pagpili niya.
Mabilis yung ano niya. Mabilis siya. Hindi siya ma-set ng yung oras. 7 comment. Amount of comments, 7, sabi niya. O, di ba? Meron pa bang hahabol? Dan, mega love shoutout, princess, sabi ni Manang Biday. Ayan. Sino pa ang hahabol, guys? Dikitan nyo naman, guys, kung hindi nyo pa kadikit si Sis Philam Mabuhay Life. Ayan. My favorite sarap nitong ulam, tapos meron chilies, blah, blah, blah. Ayan, bangus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakit 6 lang ito? 1. Saan yung isa? Oy, 7 na. Okay na yan. Baka meron pa. Ayan, 9. 9 comments tayo. Dan po, Philam Mabuhay, Dan Connect, sabi ni Manang Biday. Ayan, 10 million in the house. Dan po, ayan. Sige, hello. Sige, ready na guys. Ready na kasi mabilis lang ito. Ready, type ready. Kasi mabilis lang po umikot. Type ready guys kasi mabilis lang po ito umikot ang ating ruleta. Done. Ready na ba kayo? Ready na ba kayong manalo ng 5 million? Ready? Okay. Pipiliin ko na kung sino ang mananalo. Ready, start ko na. I-click ko na to ha. Ayan. Oops. Manang Biday PH. Manang Biday PH, say present. Manang Biday 1. Manang Biday 2. Yay! Ayan, ang bibilis nyo naman. Ayan, congratulations. May 5 hours ka na. Wow, sana all, sabi ni Sis Donna. Sige, magdikitan muna kayo dyan. Next game tayo ulit mamaya after kayo magdikitan. Or magtamsak kayo ng premiere, guys. Guys, sa mga hindi pa po nakatamsak sa aking premiere in 36 minutes. In 36 minutes, guys, may premiere po ako. Ayan, magdikitan muna kayo, guys, bago tayo mag-proceed for ating mag-proceed sa ating palaro. Ikaw naman ang Biday, madiskarte. Dating tikit kay Princess. Ayan, nakabulsa. Naka-headset ako kaya dinig ko ha. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Ayan, patamsak maluoy maawa, sabi ni Sis Donna, oh. Patamsak po ng premiere ni Sis Donna, guys. Ayan, magtamsakan kayo, guys. Marami kayong may premiere dyan. Magpalitan kayo dyan, uy. $12 million in the house. Hello, everything. Dan Donna, sabi ni AJ's vlog. Next game, madamdama. Ay, damdama. Next game,
Okay, mamaya guys, watch hours tayo ulit. Mag-play ako mamaya-maya pagkatapos ng aking LS at Premiere. I-play ko kayo. Ayan, then 10 million in the house. May Premiere ako mamaya. Tapos, before ako mag-end, yung magpa-press 1 ako, may mananalo ulit ng watch hours. Ayan, 9 million in the house. Patamsak po ng Premiere ni Princess. Wait lang, magbaba ako ng mga Premiere pa. Ang dami. Dito lang ako sis, dinig lang kita. Sige sis, Miss Sungit. Thank you. Kasi alam mo, Papa Bikers, kaya nagkasakit yon kasi hindi na kasi natutulog. Yan, padikit po sa aking kanakan na sayot. Ayan si Jerwin guys, padikit po. Hindi na kasi natutulog yon. Puro puyat-puyat at hindi din kumakain. Hindi din kumakain ng tama. Sige lang, AJs. Thank you. Dan dikit all, sabi ni Manang Bida. Guys, padikit din kay Sis Aret Mos, Ginyo, USA, guys. Mag-ready ako, weekend is coming, gala na naman. Wow, sana all gumagala. Sinasabihan ko yon, huwag magpuyat palagi at kumain ng maayos. Next naman, ang sweet naman ni Papa Bikers. Ayun, laging McDo kayang kinakain nun. Laging McDo ang kinakain ni Binis. Padikit lang po, Iwan. Bakas balikan ko po kayo. Working pa kasi, sabi ni Miss Sungit. Ayan, sa gustong mag-join din, guys, mag-join na kayo. Habang maaga pa. Dan, di kita tamsak sa Premiere, sabi ni Manang Biday. Walang sustansa ang Oy, oo, lagi kayang McDo yun. Tamad kasi magluto. Guys, pasugod ako mamaya sa Premiere ko, ha? Na lang, 6 minutes lang yun, 30 minutes na lang, may Premiere na ako. Ayan, gulay, gatas, labas sa puyat. Padikit back at tamsak akin Premiere din, sabi ni Manang Biday. Yes, guys, magtamsak din kayo kay Manang Biday, guys. Wait lang, baba ko yung bahay.
Ayan, 13 million in the house. Ayan, salamat guys sa 9 million in the house. Manang Biday, Dan, sabi ni Donna Bichong. Ayan, anyat tapalaro minsan. Comment pika insan. Ayun, ipapanood ko yung video ng didikitan. Tapos, maglagay-lagay lang ng hashtag. Tapos, pipiliin ko. Mag-ikot-ikot na yan para mamili. Share in GC, sabi ni Manang Biday. Yes, na-share ko na sa GC. Kaso kaka-accept lang ata. Dan Biday, sabi ni Mystery Mix. Hi, sis Mystery. Baka ganito din yung papalaro ko kasi ipaangat ko yung bahay ng isa. Hindi ko alam kung kailan, baka next week magpapalaro kami ng load. Kasi may ipapaangat akong bahay. Dan Biday, sabi ni Mystery Mix. Ayan, Mystery, magbaba ka lang ng bahay mo or just type Ilocana. Ganyan lang, Ilocana, ganyan. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Ayan, 10 million. Ilang minutes na lang premiere ko. 26 minutes na lang yung premiere ko, guys. Sa mga hindi pa po nakatamsak sa premiere ko, bakit naman? Nag-ulam kami ng ginisang upo na may dried fish. Ayan, salamat. 6 million. Ayan, Resty Husga, hello. Hi, Resty. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Ayan, salamat, Deng, Princess. Baba mo lang yung Princess, yung bahay, yung premiere mo dyan para tusukin nila. Ayan, padikit kay AJ's Vlog, guys, or kay Papa Bikers. Ayan, nagbaba ng bahay si Resty, guys. Magdikitan na kayo dyan. Please, connect po at padikit po sa mga sa mga binababa po ni Nightboat. Papa Bikers, dating dikit, sabi ni Manang Biday. Host, pahingi jacket, may
jacket ka na po, may brief ka na po dyan. Sis, prepare muna ako. We have a virtual meeting by 1 p.m. BG muna, balik ako later. Sige lang sis, Donna B, thank you. Dikitan nyo ako guys, balikan ko kayo. Ayan, balikan nyo. Guys, dikitan nyo si AJ's vlog, yung binababa niyang link guys. Marami po siyang alagad. Ayan, Peace Jan, good morning everyone. Grab me from Peace Jan. Hi Peace Jan, how are you? Magmahalan lang kayo dyan. Salamat for the thumbs up, please Jan. You can drop your link or just type Ilocana. Thank you. Host, padikit naman. Ayan, padikit din kay, guys, kay Resty Husga. Ayan, dikitan kita ngayon, Resty Husga, ha. Dikitan kita ngayon. Oy, 145 pa lang bahay niya, guys. O, dikitan niyo siya. Ayan, dikit na ako sa'yo. Resty? Ayan, done, Resty, ha? Pag hindi nyo pa ako na, nadidikitan. Resty, wag kang alis. Dikitan kita mamaya 10. Unaks naman. Yun, oh. Ay, balibaliktad. Ayan. Unahan nyo na lang yung mga binababa ni Nightbot, guys. Maglagay lang kayo ng @Ilocana para alam nila na galing kayo sa akin. Yan, mga member natin, mga yan. Ayan, 12 million in the house. Thank you. Ayan, salamat sa BG. Ayan, nagbaba ng bahay si Insan Marisa. Ayan, 13 million in the house. Thank you so much. Guys, pasugod ako mamaya sa premiere ko ha in 20 minutes. Tamsak ho, sabi ni Mars. Ayan, BG muna ako, gwapa. Death love, dikit ka lang bang? Sabi ni Manang Biday, saya. Dan salang ng labahin ho, sabi ni Nick. Wait ko, premiere mo, sabi ni Manang Biday. Ayan, 15 million. Thank you so much. Ayan.
O sige, magkarerahan muna tayo para hindi kayo maboring. Emoji lang guys ha, mag-emoji tayo. Asan na yun? Hindi ko na mahanap. Ayun. Press 1. May nag-mention ba sa akin, Chris, na nag-video ako saglit? Ha? Meron. Dikit ka na si ni Manang Biday. Ni Manang Biday PH, dikit ka na kapsa. Dikit ka na Papa Bikers. Ayan, thumbs up dan sa premiere, sabi ni Miss Sungit. Thank you so much. Ayan guys, sa mga sa mga hindi pa po nakapagtamsak sa premiere ko. May premiere po ako in 18 minutes. Baka naman po. 6 minutes lang yung aking premiere. Mamaya. Ayan, press 1 guys. As gustong sumali ng ating press 1. Wrong spelling pa. O yan, nag-1111 na si Papa Bikers. Sige, Princess. Thank you. Hi ho, sabi ni Ma'am Shi Annalyn Vlogs. Thank you ba? Thank you sa pagdala, Ma'am Shi Annalyn Vlogs. Ayan, may jacket. Ayan, may jacket na kayo. Wait lang, bigyan ko kayo ng jacket. Ayan, may jacket na kayo dyan. Ayan, press 1 guys kung gusto nyo sumali sa sa ating karera, emoji karera guys. Mananalo ng 5 hours. Ala, EH daw. Bangga, Milka Hakulde. Sino pa? Uy, Lalabs! Kumusta Lalab? Miss you. Ayan, Miss Sungit. Ayan. Sino pa guys? Sige pa. Resty, nagbaba ng bahay si Resty ulit. Ayan, dikitan niyo siya. Baka makalimutan ko yung finger ko. Ayan, Ilocana. Ayan, patusok lang ako sa premiere ko host. Baka naman, sabi ni Ma'am Shi Annalyn. Sige, tusukin natin yan, Sisi. No worries. Wait lang, puntahan ko. Ayan, pang 27 ako, Sisi, ha? Ayan, dikitan na rin kita. Ayan, patusok po sa premiere po ni Ma'am Shi Annalyn Vlogs, guys. Natusok ko na, Sisi, ang iyong premiere. May premiere din po ako mamaya in 15 minutes. Baka gusto nyo pong puntahan ako mamaya. Ayan, palablab guys. Sabi ni Panglaw. Ayan, palablab po kay sis Panglaw guys. Ayan, press 1 po sa gusto ng
Sumali, Resty Husgawag. Sunod-sunod magbahay kasi mapapalo siya. Ayan, 12 million in the house. Ayan, 14, hindi ka pa nakadikit sa akin, host. Matagal na kita nadikitan. Sorry. Kala ko nakabalik na. Sorry. Ma'am Shi Annalyn Vlogs. Ayan, nasapul ko na idol. Sabi ni, guys, sinong gustong sumali sa sa karera? Miss Sungit. Nix Automoto. Ma'am Shi Annalyn, sali kita pag magpaharang ako kapag kapag manalo ka. Sali ko na kayo Ayan. Ayan, salamat sa 13 million. It's okay, sis. Ayan, okay na to siguro. 10 lang kayo. Ma'am si Annalyn Husga, sis Panglaw. Ayan, Jezreel Albaran. Siguro andyan pa si Ate Marisa. Wait lang. Thumbs up, Jezreel, sabi ni sis Panglaw. Ayan, patusok po sa premiere po na nakapin po sa taas. Thank you. Sige, mag-start na tayo, guys. For 5 hours ulit. Ayan, nag-start na ako ha. Nag-start na yung laro. Meron ka dyan. Meron ka dyan, AJs. Ha? Wala ba? Meron. Wait lang. Nakatago lang yan. Wait lang. Alisin ko tong nakapaskil. Meron ata. Oo, meron. O, diba? Meron. Ayan. I-cheer nyo yung mga tao nyo, guys. Hi, Sisi, share na. Thank you, Sisi, sa pagdalaw. Ayan, di kita nyo Sisi, share na, guys. Ayan. Ayan, dating dikit po, sis Panglaw, sabi ni Jezreel. Talab, shoutout. Shoutout, Sisi. Panglaw, dan, dikit, sabi ni Manang Biday. Next Automoto, dan na, sabi ni Resty Husga. Ayan, 13 million. Di kita lang, babalikan ko kayo, sabi ni Papa Bikers. Ayan, seconds na lang, guys. Sino ang mananalo?
Milka ulit. Congratulations, Milka. Baka ma-shoot ko si Pico sa toilet bowl. Congrats, Milka Hakolbe. Congrats. Ayan, wow, sana all. Sabi ni Sis Donna. Akala ko wala ka na. Ayan, naka 10 hours na si Milka. Guys, mamaya ulit kasi baka makalimutan ko yung premiere ko. Anyari dito? Baka makalimutan ko yung premiere ko. Igorota! Ay, andun pala sa premiere ko yun. Hindi dito. Ayan, 7 minutes na lang po yung premiere ko, guys. Baka makalimutan ko yung premiere ko. Tamsak, harang Kabsat. Thank you, Kabsat RJ. Ayan, pasugod ako mamaya sa premiere ko, guys. 7 minutes na lang. Thank you. Thank you, Sis Sherna. Ayan, magdikit. Ayan, 13 million in the house. Hello. Multitasking tayo ngayon. May LS, may Premiere. O, saan ka pa? Ayan. Thank you so much sa nakaabang na dun, guys. Ayan, patamsak, sabi ni Kabsa Trends. Dan na po sa Premiere, Mamsi. Ayan, Arky Bernett TV, hello. Ayan, salamat. Ayan, muna kayo, magdikitan muna, guys. 7 minutes na lang may premiere ako, guys. Bago tayo maglaro ulit. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni RJ. Ayan, AJ's vlog, mega love shoutout. Kayod Chris, laki sahod mo niyan. Hindi, kahit everyday kang mag-LS at premiere, centavos lang kapag ads lang, Papa Bikers, centavos lang. Maswerte ka kung maraming magpalipad sa'yo or magpa-member. Doon ka lang kikita kapag nag-live ka. Yun yung sigurado. Pero kapag walang magpalipad at mag-member, nga. Centavos lang, Papa Bikers. Pangga! Ayan, Papa. Nick sa Tomato Paint World, kumusta? Sabi ni RJ. Ayan. Pagbakas lang po, mabalikan, sabi ni Renz. Tamsak host, Kabsat, dan tamsak na ako, Lodi Arky, sa premiere mo, sabi ni Pangga Milka. Ilang minuto na lang premiere mo? 4 minutes na lang. Love, mga lalab, sabi ni Sir Arky. Ayan. Patamsak po. Ayan, palablab.
Mamaya po kita didikitan, Sir Arky, ha? Tapusin ko lang yung aking premiere. Ayan, premiere ko po in 4 minutes. 4 minutes na lang po. 6 minutes lang po yung aking premiere. Hindi po siya mahaba. Ano lang, nagpasyal lang sa bakuran at binisita yung mga manok. Nagbayag 4 minutes pa, maturog na kon. Ha ha ha. Carol, Jasren. Ayan, 10 million. Saka maturog ka, nagsapa. Ayan, Mers, sabi ni AJ's Vlogs. Haha, kumusta Mers, sabi ni AJ. Ayan. Si Binis, wala, na, di mo pinabook yan. Hindi. Hindi. Annalyn Dan Pulpak, sabi ni Milka. Nakalimutan ko. Akala ko kasi walang premiere ngayon diyan sa sa schedule. Kaya hindi ko na pinabook. Ayan. 2 minutes na lang guys, 2 minutes. Ang si Annalyn Vlogs. Ngayon wala, bukas sana. Bukas. Hindi kasi ngayon yung yung nasa premiere marathon kasi. Kaya nasa premiere marathon kasi yun, kaya nakabook siya ngayon. MWF kasi. Noted host, sabi ni Sis Mamshi. Ayan. Ayan, punta na po tayo dun muna sa sa premiere ko guys, pwede. Ayan, 60 minutes. Ayan, nandun na yung mga Nandun na sila. Ayan. Hoy, nag-PG na rin ako sa sarili kong premiere. Ayan, thank you so much sa mga nagpunta po sa premiere. Mag-notif naman sa akin, sabi. Oo, magna-notif yun. Wait ko muna mag-countdown. Sige lang ka, Papa Bikers. Take your time. Ayan, countdown na. Ayan, punta na tayo doon.
Ayan, thank you so much sa lahat ng pumunta guys. Ayan, pinapasabog ni Papa Bikers ang aking ang aking premiere. Thank you. Busy ako sa premiere ko. Yahoo! Shout out sa inyong lahat dyan sa premiere. Nakalayas talaga. Tumakas.
Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Thank you. Ilocana. Ayan, sis Rhea, thank you. Okay na ho, sabi ni Nix. Ayan, salamat po sa lahat ng mga pumunta sa aking premiere, guys. Mag-type lang kayo ng Ilocana at magdikitan. Ayan, Ilocana, ganyan. Alicia Kabudsan, pa-shoutout naman po, host exposure ng beauty natin. Ha ha ha. Sabi ni Alicia Kabudsan. Hello, sis Alicia Kabudsan. Thank you, thank you. Ganda sis sa manukan nyo. Hindi na sila nangitlog kasi nung makapal ang snow, tinamad na si Brian at saka si CJ magpakain kasi sobrang kapal ng snow noon. Pero nung walang snow, ang dami nilang itlog. Tapos ngayon, hindi pa maubos-ubos yung mga itlog namin diyan sa ref. Kasi ang dami. Ayan, sis Milka, thank you so much guys sa mga Team Solid, Team RJ, and YT family and Land of the Free. Thank you so much sa inyo guys. At saka sa Team VIP. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Naka 3 hours na pala ako. Mag-4 hours ko na lang ito. Tamsak dan ho, sabi ni Kabsat Taro, my loves. Ayan, thank you guys. 4 hours ko na lang tong LS ko tapos mag-end na ako. Or ilan na ba yung nanalo ng WH? Sige, magpapalaro ako ng paharang or watch hours ulit. Emoji race tayo kasi hindi ako naka-premium sa karera. Dikitan at magbakas, balikan ko yan. Sabi ni Sis Sherna. Ayan. Ayan, 7 million, guys. Gusto nyo din ba maglaro? Gusto nyo pa bang maglaro, guys? Kung hindi na, mag-e-end na po ako. House out muna ako. Banlaw na po. Labahin next time na lang po ulit. Salamat, sabi ni Nix. Ayan, thank you, Nix. Thank you. Balik ka, ha? Thank you so much. Sis Rhea Agno Paris, thank you po sa support. Ayan, thank you. Waiting pa ako sa susunod na premiere. Laro pa, hehehe, sabi ni Sis Milka. Sige, mag-press 1 muna dyan para alam ko kung sino yung sasali. Press 1 muna tayo, guys. Emoji lang po, ha? Emoji lang kasi, emoji lang kasi, hindi ako naka-premium dito sa press 1. Please, dikitan nyo po ang YouTube channel ko din, Alice Cute Kabudsan. Guys, sino yung gustong maglaro ng emoji race? Mag-press 1 po para sa paharang or para po sa WH. Ala, Rhea Agno. Ayan, wait lang. You're welcome, host. So, Rhea Agno Paris. Ayan.
Ayan, 4 million lang. 3 lang kayo. Ay, hindi ko alam kung andyan pa si Papa Bikers or si Sis Donna V. At saka si Jasril Alvara. 6 na pala ito. Sige po, paalam na ako. Nice watching from Saudi Arabia, Damgan. God bless you, ma. Wow, ang bilis mo naman, Sis Alicia. Ayan, thank you, Sis Alicia, sa pagdalaw. Thank you. Sige, 10 hours na to, guys. 10 hours ko na to. Kapag may harang, kapag paharang, 5 hours lang. Okay? Kapag hindi pa mone, 10 hours. Tapos kapag may harang na, 5 hours video. Ayan. Sige, game ko na to, guys. May work na po ako, 8 a.m. here. Sige lang, sis. Take your time, sisi. Thank you, thank you. Ayan, last game po tayo. Last game, press 1. Yaho, tamsak idol, sabi ni Kung For Me Lover. Sige, Kung For Me Lover, ilagay kita dito. Kung For Me Lovers. Tapos, ayan, nag-press 1 na. Dito ako, sabi niya. Sige, last game na to, guys. Mag-press 1 na, press 1. Last game for 10 hours, watch hours, and 5 hours paharang. Wala na ba? Wala na bang sa habol? Yun, no? Sabi niya. Ayan. Wala na? Wala na bang sasali? Guys. Last game na to, guys. Guys, yung nagbakas sa premiere ko, mamaya ko nabalikan. Ay, sasali ba kita dito, si Ma'am si Annalyn Vlogs? For paharang. Guwapa, premiere ko 2 p.m. May premiere pala siya ng 2 p.m. guys. Si Manang Biday. Pero mag-e-end na ako mamaya. Manang Biday, ayan, sasali kita for 10 hours. Manang Biday. Manang Biday PH. Ayan, ilapag mo dyan, Manang Biday, yung mo para ipin natin. Sige. Ay, ako na. Ayan, Sisi! Sis Taiwan, hello! Uy, sabay ata tayo ng premiere. Sorry. Mag-play na lang ako mamaya ng video, Mrs. Taiwan Girl Vlog. Ayan, ilista ko na kayo dito. Naghuhugas ako. Sige. Makinig ka lang dyan. Taiwan Girl Vlog. Ayan, for paharang and WH. Ayan, vlogs dapat kung for me lovers. Kung for me lovers. Oh, ayan, salamat, Taiwan Sisi. Thank you, naka-headset. Sige lang. Oh, diba? Ayan, 9 ang ating dito. Absent ata yung dalawa. Alisin ko na lang para... Sis Donna, dyan ka pa ba? Wait lang, itag ko nga kita. Itag kita kung andyan. Andyan si Sis Debbie na, ay Sis Donna. Si AJ, andyan naka-BG. Si Jasriel naka-BG. So, okay lang yan. Sige, for 10 hours tayo, guys. Ko na to. 10 hours, 5 minutes natin. Para masaya. Ayan. Ayan.
Ayan, Faith Marie Gumarang, hello. Salamat sa pagpunta. Sige lang, nakadilat pa si Manang Biday. Ayan, go, go. Sabi ni Ayan, walang anuman po. Ayan, 11 million in the house. Sige, sige lang. 10 hours ito guys ha, 10 hours. Wala na. Ayan, Ma'am Lynn Vlogs. Ayan, nandyan din siya naka-BG. Ayan, Yahoo. Ha, ha, ha. Sabi ni Manang Biday. Ayan ang laki ng ilong ni Taiwan girl. Ayan, habol. Ayan, 3 minutes pa guys. Bagal Taiwan girl, sabi ni ayan. Taiwan girl, kaya mo yan, bilis. Ayan, Happy Kas Soko Vlogs, tamsak ho, sabi niya. Hi, Happy. Ayan, salamat sa patamsak mo. Bilisan mo, baboy ka kasi. Ayan. Ayan, 11 million in the house or 13 million in the house. Ayan, Taiwan girl, takbo. Ayan, malapit na. Malapit na. Ayan, 13 million. Ayan, may jacket na kayo dyan. Ka-Happy Kazoko. Ayan. Ayan, ayan, ayan. 12 million in the house. Ang saya naman, Sisi Ho. Sabi, yes. Hintayin na lang kaya natin yung premiere ni Manang Biday bago tayo mag-end. Ayan, kamote ka, Taiwan girl. Alam mo, lumalamon takbo. Isa ka ng talo ng Kung Fu. Wala na si Kung Fu, hindi makatakbo. Paatras. Ay, malapit na. Isa kang talo na. Ayan, ayan. Uy, malapit na. Nangunguna pa rin si humahabol, humaba. Ayan, sana makapresent yung mananalo, guys. Dapat makapresent yung mananalo. Ayan, bilisan mo, Taiwan girl. Baboy ka kasi. Hi, Lalabs. Thank you, Lalabs. Love you. Miss you. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Ayan, hello, hello, hello. Hello. Ang bagal ni Kung Fu, sabi ni Ayan, hello host Tamsakdan, sabi ni Ma'am Shikikay. Sino yung nanalo? Ayan, Manang Biday PH ang nanalo, guys. Manang Biday PH, ayan, nandyan siya. Manang Biday PH, congrats. Andyan siya, guys. Oh, nag-go-go-go siya. Ayan, naka-present siya. Galing-galing. Sige, ilista ko muna baka Uy, naka 15 hours na si Manang Biday. Ayan, nanalo na si Manang Biday, guys.
Ayan, host, lipat na ako sa sunod, sabi ni Sis Rhea. Sige sis, andun na din ako nandun din ako nagtatambay. Ayan, harang sis, sabi ni Neng Neng. Hi sis Neng Neng, thank you. Hindi ka na busy. Ayan, isa pa guys, isa pa. Isa pa guys, yung gustong manalo, ay yung gustong sumali guys, mag-press 1. I-edit ko to. Ayan guys, sa gusto pong sumali ng for WH, mag-press 1, Neng Neng Valencia. Ilista kita dito, Sisi, ha? Ayan. Hingal ako ho, sabi ni Sis Taiwan. Ayan, 8 million in the house. Hello. Salamat sa pagbaba ng bahay, sis. Yung mga dumikit sa akin, balikan ko later. Oo, sis, may dumikit sa'yo kanina. Ayan. Paki-visit na lang, pakisundan na lang yung mga bakas nila mamaya. Ayan, nandun din ako sa susunod. Ayan, 11 million, kapagod kaya tumakbo, sabi ni Sis Taiwan. Ayan, hintayin na lang natin guys yung premiere ni 16 minutes na lang guys. Hintayin na lang natin yung premiere ni Manang Biday bago tayo mag-end. May premiere din ata si Princess. Wait lang. Sinong mauna? Si Princess pa? Uy. Si Princess pala ang mauna. Uy, sabay sila. Ay, Manang Biday at saka Princess, sabay kayo ng premiere. Princess at Manang Biday, sabay kayo ng premiere. Sinong May palaro ka pala, sis. Oo, sisi. Sige, sige, i-game na kita. 10 hours, guys, 10 hours. Ayan, sige, game, 12 million in the house. Game na ba kayo? May palaro. Yes, sisi, kanina pa. Nagpalaro ako kanina din. Nakadalawang beses na din si may Melka. Ayan. Guys, gawa kayo ng playlist nyo. Yung mga nanalo. Ayan. Nagbibiji na din ako sa aking sariling LS. Kaloka. Game. Nag-game na si Melka. Ayan, 5 minutes ulit tayo, guys. Ayan, start. Akala ko kasi Saturday sa akin. Sige, i-edit natin yun ng Saturday, Manang Biday. Diba, Saturday yung nailagay ko doon? Friday pala dyan. Saturday. Friday.
Wait lang, i-ano ko yung premiere mo Manang Biday. Ilipat ko. Ilipat ko bukas. Manang Biday, bukas na lang yung premiere mo ha. Ilipat ko siya. Balitan ko yung date. Bakit nagkamali ba ako? Tama naman ah. Oo, bukas pa yun. 26. Ayun, napalitan ko naman ng Biday. Oo. Wait lang guys, may tumatawag. Hello, Kap. Ah, Salamat. Ayan, congratulations, Milka. Ayan si Milka ulit. Okay lang matalo, luhaan naman. Congrats, Milka. Ayan, Milka Hakulbe, congratulations. 10 hour ulit. Ayan, si Milka po ang nanalo, guys.
Ayan. Thank you sa inyong lahat, guys. Ayan, hintayin ko lang po na ano, guys, kasi 8 minutes na lang po premiere ni ano ni Princess. Mabilis lang po 'yun. Ayan, congratulations! Ang swerte ngayon ni Milka. Sana lagi kang pumupunta dito sa ano, LS ko, Milka. Nakaano ka na 20 hours. Uy, naka 20 hours na si Milka. Congratulations, sabi ni Sis Nengneng. Ayan, magdikitan muna kayo guys habang tayo'y naghihintay ng premiere. Ayan. Aha, dami panalo, sabi ni Milka. Ayan. O, diba? Ayan, naka 20 hours si Milka, naka 15 hours si Manang Biday, naka 5 hours si Nix and Automoto. Yes, sisi mo nga, sabi ni Milka. Ayan. Magdikitan muna kayo dyan, guys, ha? Ayan, padikit din kay si Philam, guys, kasi si Philam mabuhay life kasi, guys, maano pa lang, baby pa lang po ang kanyang bahay. Ayan, 6 million. Hello! Hintayin lang natin saglit yung ano, guys, ha? Hi, sis Sasha! Hi, Sisi! Watching na, Sisi! Ayan. Thank you, sis! Wait lang, ibalik ko yung ano, damit mo kasi naglaba ako. Ayan, may jacket ka na dyan, Sisi. Lalab, skip mo na yung harang ko dyan. Ayan, hintayin ko na lang po yung ano, malapit na po. 4 minutes na lang po. Hintayin ko na lang po yung premiere na matapos. Premiere ni, ano, yung isang member ko. Ayun. Ayan, salamat. Salamat sa andyan.
Ayan, 63. Ayan, 4 million. Ayan. Wala nang tao dito. 4 na lang kaya hindi ko na hintay. Sige guys, thank you so much guys. Mag-e-end na ako. Bye! Bye sis Milka, bye! Ayan ano guys, puntahan na lang natin yung nakakalembang naman kayo kay Princess, no? Kasi ano na lang, 2 minutes na lang po. Ayan, thank you. 2 minutes na lang ito. Yung premiere ni Princess. Salamat! Salamat din sa inyo guys. Pasugod na lang po mamaya yung premiere. Bye-bye! God bless!